Mukha mo muna. Mukha mo muna. Ay, siyempre. Gawa ka ng ano dun, Tolya. Pero kami na ganun niya. Ayo. Ayan, good morning kay Ate Jinky na naka-live din. Pero hindi mo na sa mga kain. Siya yung pala hindi. Ano na? Ayan, kasama po natin ngayon si Kasulit Official Saka si Doc. at si Doc pala. Wala pa napasok. Busy pa. Yun, no? Mag-vlog na rin daw si Doc. Mag-vlog na rin si Doc. Out na. Tinatawagan pa. CPR pa. Yan, good morning po sa dalawang nandiyan na. 4, 5, 6, 7. Mga bilis ah. Shoutout po pala sa tindera ng Alpares. Yeah. Nandito pa rin po kami sa Naga City. Yan, kasama po natin ng isa sa mga doktor ng NICC at si Kasulid. Share mo daw. si Doc po pala ay ano, si Doc po ay ano ito? Ano yan? Future vlogger. Yan, yung nag-comment. Shoutout Idol Hana. Sabi ni Ranch Gaming. Dito ako, shoutout from Dubai. Sabi ni Inod Boy Last Vendor. Dito po si Hana. Yan, good morning po sa walo na nanonood. Ayan, mag-iingat po pala kayo dahil yung panahon po natin ngayon ay parang ano, kakaiba. Karamihan po ngayon ay may sakit. Shoutout po sa lahat. Wow. Sana laging probinsyana. Kailan ulit balik mo dito sa Nasugbu, Hana? Kailan daw balik mo? Hindi po namin alam. Katropa TV. Ayan, shoutout po kay Katropa TV. Yan, shoutout po at good morning po sa mga bagong pasok. Good morning sa 10 pong nanonood. Yan, good morning sa Bukana. Good morning sa Jomon Official. Kumusta kayo dyan, parang Jomar? Kumusta ka mo dyan, mga Uragon? Yan, okay naman kami dito. Sir Marlon Colyat. Okay naman kami, pre. Nandito kami sa Naga City. Dahil dun sa lugar namin, walang signal. Yung pagdating namin ng lugar namin, kung napapansin mo, 2 days kami walang 2 days kami walang upload dahil nga sa signal. Kamandaragat, mega love shoutout. Sabi ni Noel sa Lagubang. Yan, good morning sa'yo. Tawag si Nina. Yan. Yan, shoutout po sa 15 na nanonood. Sabi mo nga sila. Anong pangalan sa vlog? Solid official po. Ayan, shout out sa ating 15 viewers. Anong nag-represent? Hindi na vlog. Halo-halo. Ano po na? Morning po sa lahat. Ikaw at kung umauna ko.
Opo. Ayun, ano mo. Pero daw mo sa bag mo. Ano naman? Tama ka na. Makilang gira. Pero after mo, yun ang may ginagamit ko sa mga galit sa pagbuti. Ataman ng pupun. Kita ka dyan, wala ka. Puro trabaho niya. Yung iba. Ngayon, pag magayon ang content mo, magayon ang pakatayin mo, tapos close about, magayon man ang routine. Sulit ka mo. Kita ikaw girong-girong, ba't nag-ispan kang mga paradal. Yan, shout out po sa 15 viewers na dyan. Tapos ka man dalagat. Ang kita na ulam. Bayapi. Galing yun. Ang sabot si Utoy. Bakit kaya? Baka emergency yan. Ayan, shoutout po kay Chinito Kid. Tol, tawagan mo si Ote, Tol. Matawag ka? Matawag ko yung sa minute ko. Init dito sa naga. Ano yan? Ang harap mag-ice cream. Ha? Sige na ang tawagan mo, Tol. Sige na. Matawag sa ating Tapos, siya ko na pag-iusin mo, nakikita ka sa live. Kita kita dito. Bok. Tawag sa Totoy. Hindi na. Kaya na ang pinakalang kami ng luwa. Sira pa. Pinakalang daw ko, ano pa lang. 90. Dapat ka magayon talaga. Ayan. Maganda mo ka ito. Lakas ng daramdam ng mga karanya. At Pero, pinito ka sa kumakanya. Duman nagkiraan ng luwa. Ay, medyo. May trophy, may laptop. Masagot ko sa akin kung yung tao kung ano na galay pa ko doon. Nagbibo ka ng kulong-kulong ng tuloy. Slag mo. yan, shout out po pala kay Choman. Na napakabait. Bigyan mo niyan tanong-tanong mo. Kadaan yung mga bit na nagkaroon klase sa tapos biglang review. May mga girong-giro. Puro sa na. Ano po yan? Yung ilang araw mo yan? Mahaman-haman ni pambaw sa dumagsabi. Kasi, Kung yung batang tatagtaro. Gagdaro. Milyon itong viewer. Simple naman ang quick. guardian, hindi po kami nakakawin kasi nag-upload na po kami. Gusto namin yung mga video tapos doon na po namin ipapublic sa Ragay. Shout out kay Chinito Kid na maasin. Ay, pwede pong
Yan, shoutout kay Jimboy, kay Kamahal. Sama kay Ate Jinky kasi pauwi siya ng Bicol. Kahit ilang days kayo dun sa, kasi mahina ang signal lang. Yan. Ilan na ba yung viewers mo ngayon nagpunta kayo ng Batangas? Dami na po. Mga, nung nasa Batangas ako mataas ang biskwit. Mga, ano po, 30 to 60, 90, 80,000 ng gagawin po. Magayon pag umabot ka na ng million views. Kaya, No? Habulin mo yung ano, million views. Yung mga wala nang imita. Silid mo na din. Ay, live ko pala yan. Pero mo maabot ng million views, walang Good morning po sa 23 na nandyan. Ako ba pwedeng sumama ka pa kay Ma'am Jinky pagpunta ng Bicol? Sure na sure, Kuya RD, bakit hindi? Kaya RG nandyan? Mm-mm. Kailan ka ba uwi ng Bicol, Kuya RD? Pwede ka naman pong pumunta dito sa amin. Hindi naman kita ang mukha mo eh. Bakit kita ang mukha mo? Si Doc, kita. Sabi na kayong bumili ng tripod eh. Nagagalit yata si ano ah. Shoutout po sa mga taga Bukana, sabi ni Kasulid. Ayan, nandito po si Kasulid. Dito si Kasulid. Ayan po, supportahan po natin yan mga kamandaragat. Yun po sa mga hindi pa nakikilala si Kasulid Official. Siya po ay nag-vlog din. Ako ba pwedeng sumama kay Ma'am Jinky? Dating sulit din sa ano, mga taga-Bukana, si Kasulid Official. Ayan. Marami akong kilala dyan. Good morning, Jimboy! Nandiyan pala si Jimboy. Ayan, good morning po sa mga bagong pasok dyan. Dito pa rin po kami sa Naga City. At ayun po, ang uwi namin na baka sa isang araw pa dahil ngayon, nag-aasikaso din kami dun sa, sa kapatid ko na may sakit. Yung isa namang kapatid ko ang may sakit sa ngayon. Yan, good morning po sa 29 na nanonood. Shoutout po kay Kuya RD, sabi ni Hana Dalagang Probinsyana. Yan, 30 na po. 31. 32. 33. Dito ka kaya? Dito ka. Para sakop tayo lahat. Dito ka. Oh. Para makita tayo ng madlang people. Yan. People of the Philippines. Di ba? Oo. Yan o. Oh, di ba? Kita ka. Magtitingin din na ano. Shoutout po kay ano. Shoutout po kay Kabulan. Ayan. Idol Hana sa broadcast na lang kayo mag Sa Boreas na lang kayo mag-ulag ni Duwigan po sa Boreas. ganda. From Canada. Ayan, sabi ni Sir William Ermino ng Canada, sa Boreas na lang daw kayo. Kailan kayo pupunta ng Korea? Ano mga ganda mo? Kailan kayo pupunta ng Korea? Dapat walang duty si Doc, tatlong araw na. Ang habol ko doon sa Korea, yung native na baboy. Kabirang. Ay, Bawal yun. Yung mga native, yung itim. Oo. Parang mabirang yun. Yun ang gusto kong paramihin. Shoutout kay Mary Diyos sa aming ina. Yan. Ang ina ko. Si Mama pala po ay nandito dito. Yeah. na extra pagluluto. Yakan. At pangalawang kapatid ko po yan. Siya ang cook dito. Ang aming cook. Yung isa pong cook na honghang ay may sakit. May sakit po yung isa kong kapatid. Ayan, kung nanonood man po si si JR Narciso ng Lapas Tarlac. Maraming salamat sa panonood mo palagi. At ayun, shoutout din po sa asawa mo, si Mary Joy Narciso. Ayan, good morning po sa mga bagong pasok dyan. Alam ko na may mga bagong pasok dyan dahil nadadagdagan po ang ating viewers. Hello, Ning and Jeff. Kuya Chef John. Daddy Chef. Daddy Chef John. Ay, ayun. Di ba yung tinatanong mo yung
Ayan, Daddy Chef John, tinatanong po ni Hana yung ano, yung... Di ba nagsabi ka daw po dun sa live niya nung isang araw yata yun? Isang araw ano? Hindi ka daw po mahanap ni Hana. Hindi ka daw po niya alam kung saan makukontak. Good morning po. Ayan, good morning sa mga bagong pasok. Shoutout Sa 34 na nanonood. family ni Lokoida. Wow! Ang agap nito. Thank you po, Daddy Chef John, sa $5. Maraming salamat. Ano yun? Lindol Lakas. Dahil ko itong nakikita si Sir Emmanuel Ong. Lindol Lakas. Hindi po namin maintindihan kung anong ibig sabihin nun. 250? $5. Salamat po, Daddy Chef. 250 nga ito yun. Good morning, Idol and Hana. Yan, good morning din sa iyo, Jose Marie Mujica. Yan, good morning po sa 39 na nanonood. Ayan, Kuya Ray, good morning. Ang pinaka-the-best kong kuya. Nandiyan ka na. Si Hana ay masakit ang tuhod niya. Pinilit ko lang pumunta dito. Pupukin mo yan. Masay maso dyan. Masakit Kuya Ray, si Hana masakit ang tuhod. Pinarsa ko lang na umano dito. Ayan, good morning po sa 43 at sa mga bagong pasok dyan. Malinaw ba? Ayan. Eh, malabo. Shoutout sa inyong dalawa, Jeff at Hana. Sabi ni Kerry. Papahula Kerry, doon po sa mga manonood dyan. Kerry, tinan mo dito yung kantin. Sa vlog ko kasi, hindi ko naman nakunan to lahat. Andito yung, ganito lang siya kaliit. Andito yung kapatid ko at sumusubo siya. Ayan, ito yung mga kasama natin ngayon. Si Mama, si Kasulit, si Doc. Lokoida. At yung magandang tindera natin doon, At papakita lang natin yung mga lutong ulam dito. Ito po ay mga mga sabi nga ay lutong bahay. Padaan daw muna ako. Lutong bahay. Yan, good morning po sa 47 na nanonood. Ayan, tingnan po natin yung mga luto dito ng aking kapatid. Ayan Diba Tama, kaka-shoutout. Labok na yung Sagar dito. Ayan, nakita nyo po yung aming dito. Kanila pala, kantin nila. Kantin ng mga kapatid ko. Wala na siya Ito ka. Wait lang. Hindi po sa akin. Nag-aaraw kasi ng kalabaw. Haha, kaya masakit ang tuhod. Oo nga po, Daddy Chef John. Nagpatakbo siya ng kalabaw yung niya. Huling upload niya kanina. Pakain mo pa si Hana ng adobong baboy. Mamaya Kuya Ray, papakainin ko ng adobong baboy. Waha. May nakita akong okra, ayaw ko yun. Okra? May okra ba doon? Lara. Ay, hindi yung okra, Kuya Ray. Ano yun, yung... Siling, yung green. Nakalagay sa ano? Mga? Donut yung nakalagay, sili. See you. See you. R-I-U. Walang O. R. Daw, nakarang. Huwag mo na kayo pumunta ng Bukana, kapangalan mo pa naman ang Apple doon at dumadami pa Ganyan ba? sila. Hindi Baka mahawa kayo sa mga kaipalan ng mga yun. Sabi ni Noy Pinoy Official. Naka-live si Ma'am Jinky Idol. Naka-live nga po. May O ata yun. Naka-live si Ma'am. Saan po banda ang kakanan na yan? Marlon Culiat. Dito lang po sa sa likod ng NICC. And shoutout po pala dun sa bumisita sa amin dito kahapon na dalawang subscriber namin ni Hana. Pasensya na po kayo dahil kahapon ay saan ba tayo kahapon? Nandun po kami sa sa boarding house. Kasi board term. Nagligo po kami.
I-prank mo pa si Hana, sabi ni Papa Larry TV. Ayan, salamat. Napanood mo na siguro po yung upload ko. Abangan niyo pa yung ganti ko. Ayan, may tanong po si Hana Dalagang Probinsyana. Ano ang pinaka-curious na letra? Anong street po? Ano street ito? Basta likod lang po siya ng NICC. Wala nang... Ano sa to? exit. Ano to? Naga subdivision to. Yung tapat ng bibig sa likod ng Basta wala naman pong ano, ibang NICC dito. Yung... Likod lang ng NICC. Sagot ko, Q. Yan, good morning po sa 48 na nanonood. Naga City Subdivision yata ito. Bawal kasi sobrang kain ng bayabas kaya sumakit tuhod. Napanood na rin ni Kuya Pablo Pabriker yung vlog mo. Kapobre vlog, ang sagot niya ay Q din. Hindi. Dito ka kaya, ba't diyan ka nasa likod ka? Hindi ko pahula nga ako eh. Nakikita yung ano. Nagpapahula ka, nandiyan ka sa likod. Pinakang big boss nila dito, hindi nakikita. Dapat Si Boss Hana. Ayan, ayan na si, Ayun na si Boss Hana. ayan na si boss. Busabos. may something yan, kaya May saltok. may saltok. Ayan. Di ko pa napapanood yung vlog nyo. Okay lang kay Ray, mamaya na lang pag hindi ka na busy. May nakasagot naman ng Ayan, tama. shoutout po sa 52 na nanonood. Sana po ay dumami pa tayo para masaya. Sa may Panganiban po ba? Tapat lang po ng ano, ng Robinson. Yung May pangalan ka ng kayo nito? Triangle rin. Si Carnation. Dito Carnation yan. Basta Carnation. Carnation is Sagot na lang pa ng tanong. Carnation Street daw, Sir Kulyat. Hello. Carnation Street. Basta pag dating mo ng NICC, likod lang itong kantin na to. Shoutout po mga lods, sabi ni... Saglit lang, nalampasan natin. Wala ngang plastic eh, damit ginagawang lalagyan ng bayabas. Sabi ni Daddy Chef John. O nga po, ganyan po ka, ano si Hana, kasanay sa, ano, sa bukid. Kahit saan po siya, sa dagat, sa bukid, wala po siyang ano, wala siyang ka-arte-arte. Mag-request po kayo kung anong gusto niya ipagawa kay Hana sa sunod. Sabi ko kay Hana, sumakay siya ng kalabaw. Shoutout po mga lods, sabi ni Miguel Ray, official vlog. Jonard TV vlog, nandyan, shoutout po sa iyo. Hana, lagyan mo ng heating pads siyang tuhod mo. Sabi ni Kuya Ray. Wala po nun dito. Wala daw nun dito Kuya Ray. Sabi naman ni Lidor B. Oh. Almeida. Elmer Narigo. Nakadilaw, pinsan ba ni Hana? Hindi po. Si ano lang po, friend lang po nung kapatid ko si ano yung nakadilaw. Sir Elmer Narido. Iyo, salamat Mandaragat. Okay, welcome po. Marlon Culiat. Pa-shoutout po idol from Tabaco City, Albay. Sabi ni Jill Palesa. Anong pangalan niya? Siya. Xing Xiang Shu. Ang busy po. Shoutout po, sabi ni Jill Palesa ng Albay. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Albay? At maraming salamat po Ma'am Jill Palesa sa panonood mo. Hana, busy magbasa, sabi ni. Pupunta ka ba Sir Marlon Culiat dito sa ano, sa kantin? Junard TV vlog, mega love shoutout po sa lahat. Tatapos lang kay Jinky Light. Kung may nabibili doon na heating pad. May nabibili ka dito ng heating pad. Heating pad po. Heating pad. Heating pad. Kaya tawag si Otoy. Ay, saglit lang, mamaya mo sagutin. Ano ba? Meron Pwede din tayo, ano? sa ano? Kaya mo sinabi sa ano? Sintro. Marami dyan. Saan mo gagamitin? Tuhod daw. Tuhod po. Sa? Tuhod.
Ay, naandun pala yung isang cellphone. Wala na. Ay, nasa vlog ko. Sinong gagamit? Ako po. Masakit. Lagi na sa katulog ko. Kaya, Kamandaragat, out muna si Kasulid Official kasi may pasok. Baka umapaw yung ginagawa ni Kasulid Official doon sa sa Ayun. hospital. Salamat. Out muna. Salamat ka, Bye-bye. Shout out sa sa mga taga Bukana, kay Idol Japper Sniper. Ayun. Ayun, mamaya mo sagutin. Shout out din po sa asawa kong napakabait. Yeah. Pangalan Si tayo. Christian, si Beth, si Celine, tsaka si Dale. Pangalan. Yun na nga. Ang asawa. Cheryl M. Oida. Ayun. Salamat po. Good morning sa lahat ng viewers. Salamat din po sa mga subscriber at viewers ng Mandaragat Explorer TV. Balak ko rin pong mag-vlog sa darating na panahon. Marami pong salamat sa mga lahat na nanonood. Yung mga kamag-anak mo sa Katanduanes. Shout out din po pala sa mga taga Catanduanes, sa mga taga Nabwa, at taga Palmera Homes ng Kamarin, Caloocan. Maraming salamat po sa nanonood. Ay, nakais na. Sagutin mo tayo, Tol. Pang tawag. Salamat Doc. Sige, Doc. Salamat. Baka magkaroon din ako ng time makapagod sa inyo. Ano po? Salamat. Sige po. Ano tawag? Sinabutan ka ako ni upang sinabutan mo. USB. Malayan na revive. Yan, nag-shoutout ko sa ating 43 viewers. Yan. So, ayan si Mandagat YBC. At ako muna po ang magbabasa dito. Shoutout sa mga customer na kumakain sa likuran ko. Ako nagtulog si Huwag mo galaw kayo. Doon po sa mga gustong pumunta, dito lang po kami sa may, ano po, sa may exit ng NICC. Tating niyo po ng Robinsons. Hanapin niyo po yung NICC Hospital. At doon lang po kami sa sa exit. Sa gate po mga kahan. Ang tapos sagot ay blackboard. Ayan. Wala na si Magdaragan.
babad mo ang towel sa mainit na tubig, balutin mo. Ganun nga po ang ginagawa kapag sobrang sakit na. Shoutout to kay J.A. Nat from Cebu, always watching me. Hello po. Wala na si Mandaragat. Ayan, shoutout po kay Kuya Re, tapos kay Kuya RD. Ayan, shoutout kay Jimboy. Kasama ko sa Bicol kay Ate Jinky. Shoutout po kay Oliver Galang, always watching your vlogs, no skip ad. Ano ba siya ng bago? Yan. Yan, meron pa akong bagong i-upload mga panganap. Yun po ay tinatawag na ganti ng inapi. Abangan niyo po ang aking paggiganti kay Mandaragat. Shoutout sa aming tenderong napaka-sexy. Shoutout po sa tendera, idol. Oh. Shoutout kay Asheng. Shane, dito ko na siya. May gusto Shane. makakita sa'yo. San Viloroso. Please na, dito ka lang. Yan si Shane po ang tendera dito. Siya po ay hindi po pinsan ni Hana. Bali kakilala namin siya ng mga kapatid ko. Ano kayo? Para hara yung aking baby Kyle. Anak ko po yung bata na yan. Ayan, shoutout po sa 52 na nanonood. Salamat, Shane. Bang, lakas na iyan. Isa-isa lang. Saan mo lalagyan yan? Ba't yun? Kaya niya yung kuya. Ako kasi yan. Na. Bigyan ko. Mas maitas kang Ah. Kaya niya yung kuya. Sino na nagbuhat mo siya? Yan, good morning po ulit. Bali, may ano lang po ako, may kinausap lang po ako na kukunan namin ng kahoy para dun sa sa kubo po na ipapagawa namin. Kasi po marami na po, marami ng tawag dito. Marami nang gustong pumunta. Inaano na namin magkakubo para naman may pwesto yung yung mga pupunta. Akin na lang yan, tindiran nyo. Sabi ni Kuya Arte Cremelo. Ayun o. Sabi mo na yan. Arte na lang. Kuya Arte, yung anak na lang daw yung sayo. Tapit mo dito. Natawag? Sagutin mo. Haggard na si Tia Nini. Hindi. Saan po ka ng kahit ano? Awan dyan kayo dyan. Kawawa naman ang jowa ni ate. Hihingi lang doon ng tindera. Iya. Nabilong na Ano jowa. sabi ni Kuya Arte? Kaya Ang bilis asawa niya na po ako sumagot ni na. Tendera. Junard TV Vlog. Ang bilis niya sumagot na. Saan Kuya Junard? Nagtanong kasi ako. Ah, Ano? Ate Shane, dito ka oh.
Para makita ka nila. Maganda po ba si ano yung tindera? Hana, sirit na. Vlog na entry. Ayan. Yung friend kong bulag sabi sa akin, hiram daw siya ng 500. Eh may ano pala si ano, si Daddy Chef, may nakasagot na nito. Pag nakita daw kami ulit, babayaran niya ako. Kala ko, joke yun. Logic pala yun. Ano yung pahula ba yun? Yung kay Daddy Chef Jun? Yung friend kong bulag sabi sa akin, hiram daw siya ng 500. Pag nagkita daw kami ulit, babayaran niya ako. So, paano magkikita yun? Bulag nga. Ayan. Ayan mga kamandaragat, pasupport naman po sa YouTube channel ng aking baby kulit. Chinito Kid. Sabihin mo sa kanila, dali. Sabihin mo, pasupport naman po ng YouTube channel ko, Chinito Kid. Ayan. Shoutout mo si mami mo. Mami, nasaan ka na kaya? Shoutout sa'yo, mami. Saan ka na kaya lupalot ng earth? Hindi naman nagpaparamdam. Ay, si Kuya Ray na lang shoutout mo kami mo. Shoutout po kay Kuya Ray. Setan po kay Kuya Aray. Ayan. Tapos kay, ano, BRD. kay Kuya Ardy. Kuya. Tapos po kay Kuya Adi. Kay Lolo Dennis. Lula Dine. Lolo Dennis, Sangko. Lula Dana. Lolo Joey. Kay Lolo Jaime. Lolo, ano pa? Ano pa yun? Lolo Chef John. Lula John. One way. One way daw sabi ni Daddy Chef Jun. Ito nagigits yun na. Wow! So ayan, para little boy. Wow! Thank you po! Nagbigay po si Lidor B ng $10 para daw kay Kyle. Sabi mo, thank you po kay... Ano po ito? Salit lang. Kay Tito Lidor B. Ayan pa, may nagdag pa. Thank you po kay Lovely Official. Nagbigay din po siya. Sabi mo, thank you po. Lovely Official. Lovely Official. Tapos po kay Tito Lidor B. Tapos po kay Tito. Thank you po. Thank you. Shout out po sa iyo, Chinito Kid. Ayan, sabi ni Tito Ray. Kuya Ray. Ano kaya? Kuya Ray, ano kaya ang tawag sa iyo ni Kyle? Lolo? O Ninong na lang kaya? Ay, di pa nga pala po ito binyag. At kaming dalawa lang po ang magkasama nito palagi. At kaya pag ako naalis, nandun siya kay Lula. Si Chinito Kid. Dasig-dasig ka dito mo. Ayan, nandito po kami sa sa Naga City dahil nga po dun sa lugar namin napakahina po ng signal. Ayan, panawagan po dun sa nawalang mama nitong batang ito. Sabihin mo kay mami, mami, nasan ka na? Dati. Mami, nasun na kanina. Namilis kasi. Ito yung kahoy para sa kubo. Ayun, baga. Inom rin ni Kyle. Ha? Ang tapo yung damit niya. Hindi ko ako. Si Hana? Dati Hana may dala. Yung baga nakasapin. Kuya! Nakasapin. Hindi ko naman kita dun sa iya. Malabo naman. Ako? Yan po si Ian. Ang masipag namin alalay sa kantin. Ah? Kanina yun. Ito pa. Yan. Ang tagal naman ni Daddy ni Magdaragat. Kanina itong sino ba ito? Sa iyo. Thank you daw po, sabi ni Chinito Kid.
Ito po. Ayun, tira ko. Ano? Meron ulit. Oh, meron na ulit. Wow! Thank you Daddy Chef. $10 again kay Nung tawag bait naman ni Daddy Chef. Lolo, thank you sabi mo. Thank you. Thank you. Lolo Chef John. Saan yan? Lolo Ninong na lang. Lolo Ninong. Wala ninong. Thank you. Thank you. Thank you po. Papasok na po si Kyle ngayong August 22, grade 1 po siya. Kabili mo mag-basket tayo. Ayan, saan? Thank you po. Thank you Daddy Chef John. Wait, out si Hana. Ako po hindi pa din binyag. Hindi pa daw binyag si Hana. Ako po hindi pa din binyag. Wait. Wait out si Hana. Wag na Hana, ikaw na lang lumipad. Aladar na. Doon ka sa kabila ano? Yan. Opo. Ayan, kinausap ko lang po yung kukunan namin yung bibilihan namin ng kahoy para dun sa kubo. Ito po. Malinaw pa po ba yung ano? Ito. Pinasyan, likod dito. Pinati? Pata naliligo. Sa baba po niya. Ano pa? Sabi ni Hana Dalagang Probinsya na looking for Ninong at Ninang po. Asan ganyan? Parang humihina na yung signal namin ah. Hana, message mo ako para dun sa sinabi na papadala ko. Yan. Daddy Chef, nagtatanong nga po yan si Hana kung saan daw po kayo i-message. Hindi niya po alam kung saan po i-message. Yun, may tawag ka na kay Tito Ray. Ayun o, Tito Ray. Pabinyagan mo na Jeff. Ngayon Jeff, kunin mo akong ninong. Wow. O, ninong mo na ngayon Ito rin. si Tito Ray. Ninong Ray na ang tawag mo. No, ayan sabi mo. Salamat po Ninong Ray. Salamat po pag Ray. Ang plano ko kaya Ray pabinyagan si Kyle sa sa birthday niya na, sa 7th birthday niya sa March 6, 2023. Say, Sus. Ay, March 8 pala, sa March 8. Mali ako. sasabay natin si Tito Ken. Sabay na si Tito Kim. Sabi ni Kerry, pati si Hana, pabinyagan mo na. Sabay mo tatlo. Sana all my ninong, ako ang laki na. Wala pa, kawawa naman ako. Pero yan, masabay ka na din. Di ba pinagkaya? Ako hindi pa rin binyag. Lahat yun na lang binyag. Hindi pa rin ako binyag. Tama si Kuya Jonard TV Vlog. Sabi ni Papa Larry TV Idol from Montalban Rizal. Ayan, shoutout po sa mga taga Montalban Rizal. At ayan, salamat po sa panonood ninyo. Huwag kang ngumanga. Sino? Sinong ano? Si Hana po ay nag-out dahil masakit po ang tuhod. Nasubrahan na naman yata sa tawag dito, sobrahan na naman sa karne, sa manok. Oo. Dalawang check up na niya eh. Hindi naman sa lamig. Dapat ang check up na yung binabawasan ng siguro, ng buto. Para makita yung Anong buto? Bawasan na ng buto sa Tita Hana? Ito, may pambili ata ng bag. Ayan Daddy John, ano po, yung hindi ata alam ni Hana kung paano ka po ma-message. Dapat yun, Daddy. Ano yung papa mo?
Solid Official. Ano sabi? Ako din, palipad din ako. Piso ibigay ko paglabas ko mamaya. Sabi ni Kasulid. Ayan, good morning po at good morning sa mga bagong pasok dyan. Idol tuloy. Idol tuloy ko po yung pag-vlog ko dito sa Montalban. Ayan, dun po sa mga nanonood po na nagsisimula pa lamang. Sikreto po ng mga dapat nyong gawin ay tuloy-tuloy lang. Dire-diretso lang. Ayan, may pahula po si Hana Dalagang Probinsyana. Ano ang tawag sa hayop mahilig magputol? Shane! Shane ba? Ito na yung pangalan? Dito ka dali. So makita ni Kuya Ray. Papakilala ko sa si Kuya Ray. Dito ka dito. Ayan, Kuya Ray. Siya po, ang pangalan niya ay Shane. Siya po ay yung kinuhang... Ilang araw ka na dito? Buwan na. Ayan, Kuya Ray, mag-iisang buwan na siya dito na tindera ng mga kapatid ko. Bali siya ay 17 years old, 18 years old. 18 years old siya, Kuya Ray, tapos may anak na rin siya. Mga bata pa siya. Sayang wala dito yung baby, napakakit ng baby nito. Yan pa kailangan sa cellphone mo. May cellphone ka? Wala akong picture nun eh. Ano pinicture mo kahapon? Ayan, Kuya Ray, si Shane, yung tindera dito na, ano, hindi lang na, yung vlog ko, hindi lang siya nakunan. Ayan, you're welcome. Basta ganun lang gawin mo. Tuloy-tuloy mo lang ang ginagawa mo, ang mahalaga. Pero dapat, kung mga ginagawa mo, wala ka pa na-apektuhan mo. Basta yun, tuloy-tuloy lang. Papalari TV. Ano ang tawag sa hayop na mahilig magputol? Sabi ni Hana lang siya. Yan, good night po, Daddy Chef Jun. Good night po, salamat po ulit dun sa binigay mo kay Kyle, dun po sa anak ko. Thank you po. Hindi, ano nagsusuot sa ano? Sabi ni Sir Lidor B, hindi manananggal, sabi ni Lidor B. Ayan, naglabas na po si Hana. Yan ang TV vlog, cut daw. Ay, tama, cut nga pala. Manananggal eh. Cut. Daddy Chef Jun, ano po pala na yung sa FB? Okay. Peter Valdez. Idol po, shoutout naman. Taguding Ilocosur. Ayan, shoutout po kay Sir Peter Valdez. Tagudin Ilocosur. Sabi ni Kuya Ray, no chance na pala ako. No chance na. May anak na isa. Pero yun ngang sabi nga sa mga manok baga, yun ngang tag doon? Kali. Yun ngang nakatali na naaagaw pa. Wala pa rin Hindi, joke lang yun ha, joke lang po yun. Ayan, thumbs up dan Jeff bro. Morning sa inyo lahat dyan. Ayan, good morning po bro, Jojo Hamito. At ayan, mag-iingat ka dyan kung nasan ka man. Huli, kumusta bike? Bike number 15. Bike. Huli. Ayan, good morning po kay Sir Rafael Samson. Shoutout naman na idol, sabi ni Benjamin Del Monte. Ayan, shoutout po kay Benjamin Del Monte. Dito na dos Lucas. Ayan, good morning po pala at kumusta kayo dyan sa mga taga Bukana? Nakontak mo si Daddy Chef. Ayan, good morning kay Sir Orbit Pam. Shoutout po Idol Mandaraga TV. Ayan, shoutout po kay Orbit Pam TV. Ito mga kayo.
Yan naka-brown dyan. Available pa ba yan? Sino yun? Tihana. Si Hana. Hana! Natanong kay Ray kung available ka pa daw. Wala naman iba naka-brown dito eh. Tihana. Tanongin nyo Kuya Ray, yung naka-brown. Kilala nyo naman yata yun. Doy June TV, Mika Love shoutout host. Ayan, Mika Love shoutout, Doy June TV. Shoutout po watching from Al Khobar, Saudi Arabia, solid Seward fan. Ayan, good morning po sa mga solid Seward po dyan. At maraming salamat po talaga sa mga sa lagi niyong pagsuporta. Ha? Mami ko, saan ka na? Sabi mo. Ayan si Ate Jinky Lives Vlog, nag-out na yata, nandito na siya ngayon. Paglit lang sa orbit ha. Hana! Paano yung paano? Isa lang ka naman kami. Mag... Jacket? Hana! Turuan mo nga ako magkano dito. May mga... Yung naka-blue. Naka-blue? Mama ko yan kay Ray, si Mama. Tinatanong kung available. Kay Ray, si Mama yung naka-blue. Wala naman dito iba naka-blue eh. Si Lula, sabihin mo. Ninong Ray, si Lula po yun. Available mo ba ugugas sa plato? Mega love, shout out Ma'am Jinky, sabi ni Kuya RD. Ayan, good morning sa iyo Kuya RD. Shout out bro Jeff Dan Harang. Ate Jinky, nag-out ka na pala. Doyjun TV dan thumbs up, dikit na ako sa iyo, Doyjun TV from Canada. Ayan, thank you po Sir Doyjun TV. Ayan, maraming salamat po sa pagpasok sa live. Kuya Ray, shout out po, sabi ni Ate Jinky Live Vlog. Bagay 2 hours ka muna naka-live pala. KRD shoutout po, sabi ni Ate Jinky. Tumalag po. Medyo si Ninong Ray na nanonood. Sabihin mo kay Ninong, Ninong ingat ka po dyan lagi Nasaan siya? sa California. Tayo. Nag-message na ako sa iyo sa messenger mo. Ayan, sabi ni Daddy Chef Jun, nag-message daw sa'yo, Hana. Hana! Mega love shoutout, Ma'am Jinky. Sinabi ko na po kay Hana, Daddy Chef. Layo Jojo naman pala Hamito. ni Ninong Ray mo. Nasa California pala niyo. Halos karamihan dito sa ibang bansa. Ang naandito lang po sa Pilipinas, si Ate Jinky Lives Vlog. Ano Ate Jinky? Lahat na nanonood, nasa ibang bansa. Si Ate Jinky lang yung nasa Pilipinas. Good morning po pala sa inyong lahat dyan, idol. Ayan, good morning din sa inyo, Sir Orbit Pam TV. Jojo Hamito, mega love shoutout Ma'am Jinky. Sorry Jinky, iniwan kita, lumipat ako kay Mandarat. Ayan, si Ate Jinky naman po ay kanina po siyang naka-live umaga. Halos 2 hours na po siyang naka-live. Talagang mag-out na rin siya. Kaya inexakto ko po na out na siya saka ako nag-live. Okay, tulog muna ako ba? Bye guys. Sige po, good night po Daddy Chef Jun. At marami pong salamat ulit. Nagabi sa kanila. Daddy Chef Jun, shout po and thank you so much po, sabi ni Ate Lives Vlog. Gabi sa ay, Gabi. hindi depende sa lugar. Si Kila Kuya Ray kasi pahapon pa lang. Ay, gabi na nga pala. Gabi sa kanila. Okay lang po at end na po ako. Ayan. Si Ate Jinky naman po ay ano naman po yan, unawain naman. Yeah. Sadya naman pong pa-out na siya. Shoutout mo si mami mo, baka sakaling makapanood. Mami! Nasaan ka na mami? Dali na. Shoutout mo si mami. Mami, tingnan mo naman ang mukha mo mami. Oh. Kamukha kita mami. Tapos ako ay hindi mo inaano. Hindi papansin. Pinapansin. Dali na. Mali mo mapanood ka ni mami. Set out lang. Sabi ni mami, mapasok na ako, bilan mo. Mali manood si mami. Pam TV. Tapos Ano ko? Ano yan? Ano ba yan?
Ayan, gabi na nga pala dun. Gabi na dito, Jeff. Uwibis na ng 7:53 PM. Ayan, Kuya Ray. At loko talaga ang batang ito ay. Basta. Ayan. May hibol po yun. Tigas talaga ang ulo. Basag yung itlog. Ate Jinky, mama ko yan. Yung kasama ko, mama ko. Nakita niyo po ba yung gaano katigas ng ulo ni Hana? Basan. Nagangitlog sa ulo ni Tigana. Shoutout po sa 43 na nanonood dyan. Ayan o. Gabi na din dito sa amin, 11 PM na po dito. Ayan, 11 PM. Yan, Sir Orbit Pam TV. Bakit gising ka pa po? 11 PM na pala dyan. Kaya ka malikot, para kang ano. Matigas talaga sa Benjamin Del Monte ang ulo nito. Hello po, Auntie. May kalab shoutout po. Sabi ni Ate Jinky. Ibis Chris Duran. Mag-ansab na kayo kay Hansik at Wasalak. Ayan, kami pong dalawa ni Hana ay ano po kami dyan. No comment po kami dyan. Bahala na po si mga ano sa kanila sa mga ayos sa kanilang issue na yan. Si Hana baka naman sa makulo mo niya. Itlog na naman ipok sa ulo. Thank you, Papa D. Sabi mo, miss. Thank you, Lolo Dennis. Yan, Lolo din ay Papa D. Putak din ng cellphone. Tawag dito. Yan, Papa D, ito po yung ano, yung anak ko po, oh. Ang inyong apo. Yan. Salamat po. Thank you. Nakaharang mo yung cellphone mo. Dito ako sa kabila. Pwede ka. Salamat po sa inyong ibinigay, Lolo Dinis. Ano na? Isitlog dito ka. Baka magpapadala ka ng isang tray na itlog. Ibis Chris Duran. Ba, ang dami May nagpapalipad ah. katagasan talaga pa yung dalagang probinsya na naan. Kasi dito ata ang papalipad. Pag ako nagla-live, wala nagpapalipad. Pag si Mandaragat meron. Siyempre. Ayan. Thank you. Sabihin mo, thank you po, Lolo Dinis. Nasaan siya? Thank you Nasa po, Lolo Dennis. Canada kasi Papa dito. Lolo Jaime. Lolo Joey. Canada. Sa Canada. Gagaling lang din sa work, idol. Kaya gising pa din. Ayan, dun po sa mga nanonood dyan na tinatawag ako ng idol. Huwag niyo na po akong tawagin ng idol. Ano na lang po, yung Jeffrey. pangalan ko na lang, Jeffrey. Ang pangalan ko po ay Jeffrey Manalo. Isang napakalaking tulong na po nung panoorin niyo po kami. Ayun, yung laging nakasubaybay sa amin. Napakalaking tulong na po noon. Kahit huwag nyo na po kaming tawagin na ano na idol, sir, huwag na po. Pangalan na lang po namin o kaya Mandaragat, parang ano. Kasi ang hirap po nung parang ano, kailangan ka ng tao. Gusto ko po mismo sa sarili ko, ano, yung sabi nga, abot kamay. Ang hirap nung ano. Kasi ako po mismo ranas ko yung parang diba, may gusto ako na medyo mataas ang posisyon niya, yung parang nakakaangat siya, parang ang sama po sa pakiramdam nung anong tawag ko doon? Yung nag-aalinlangan na lumapit. Parang ayaw po nung ganun na parang nag-aalinlangan na may lumapit sa akin. Luwa mo. Baliw talaga to si Hana eh. Yan, Papa D, thank you po. Sana ako. Yan, meron pa akong bagong upload. Pero mamaya nyo na po panood pagkatapos po ng live ni Mandaragat. Yun po ang tinatawag ng ganti ng api. Ayan, Keray. Papa D, napanood nyo ba yung ano, yung Palagi ng ape. yung prank ko kay Hana? Payak na siya ay. Yan. Ano yung mga si Kuya Orbit? Lagyan mo ng ano lang. Ate Jinky, hindi pa rin baga ako marunong
Dami ito. Alin ba dyan? Si Kuya Arbit. Nasaan? Lagyan mo jacket. Ayun o. Saan? Orbit. Hana, papaliparin ko na ang anak Yan ang mo gusto para ko sa babae, puntahan ka. matigas ang ulo. Diyan. Sabi ni Sige pa, Kerry. dito lang po ako sa Naga City. Gusto Puntahin daw ni niyo na po. Gary yung matigas ang ulo. Matigas talaga ako yan, basag yung itlog eh. Daddy Dennis ang Mega Love shoutout po. Sabi ni Ate Jinky Lives Vlog. Mega Love shoutout, sabi ni Sir Jojo Hamito. Jinky Lives Vlog. Hindi ko alam kung paano. Hey Daddy. So much po. Hi Little Man. Mega Love Hana sabi ni Sir Orbit from TV. Nakaganti sa'yo si Hana sa sili. Ayun, nakapanood na agad si Papa Larry TV. Kasulit Official, Ate Jinky, musta po? Jinky, kumusta ka daw ni Kasulit Official, nandito siya kanina. Yes bro. Papa Larry, shoutout po, sabi natin Jinky Lives Vlog. Jinky Lives Vlog, Kasulit Official, shoutout po. Leader B, Hana, papalipadan ko na lang ang anak ko dyan para puntahan ka. Sabi ni Sir Lidor, si Lidor B. Ang oras mo ba ang dating? Anong oras daw, Sir Lidor, ng dating nung pinalipad mo? Yes, tama bro, Jeff. Ako din, ayoko tawagin ako madam or ma'am. Tama naman nga, Ate Jinky. Ano na lang, kahit sa pangalan na lang na Jeff. Ako po si Jeff, Jeffrey Manalo. At tawagin niyo na lang po akong Jeff or Mandaragat. Sige mang Jeffrey na lang po, haha. Yan, pwede po yan, Sir Saldi, bro, Saldi Ijaw. Manong, Jeffrey, pwede na yan. Lago. Oh, manong na. Nahalata kayo ni Hana, kaya kayo ata ni Joseph na prank bro. Ayan bro, Jojo Hamito. Ang nangyari kasi, si Joseph sana, doon sa prank ko, hindi ko rin, parang madadamay sana siya sa prank. Kaso nga lang, gusto ko sana si Joseph makapag-content din. Dahil nga, yun, tinutulungan namin si Joseph na magkaroon din ng mga views. Ay ang nangyari, nakita ni Hana yung cellphone ni Joseph na nag-video. Naka-flash ba yun? Kaya doon, ang agap na nanaman na agad ni Hana na naka-video na rin ako. Ako o si Joseph, sa akin di ka siguro, hindi ka nag-iisip na nag-video ako kasi yung cellphone ko nakatagilid na ganun. Oh. Si Joseph yung nakapagpahalata. Hata kita? Nakaganon camera mo. Salamat po sa jacket mo. Nakaganyan ka, oh? Nakaganyan ka nga, nakaganyan ka man. Pero na-prank ka din talaga. Hindi ako na-prank. Halata dun sa Kasi alam ko kung saan ko iniiwan ang gamit ko. Tsaka, Saan yun? nasa loob ng sa bag. bukana pa. Oh. Salamat po sa pa-jacket, mga idol. Ay, mayroon na palang jacket Sino pa pong gusto ng jacket dyan? At meron tayong jacket dito, naghingi tayo kay Kuya Will. Salamat po sa pa-jacket, idol sa amin. Yan, welcome sa Bro Orbit Pam TV. Sige po, Aling Jinky na lang, itatawag ko sa iyo. Jinky Lives Vlog. Yan, pwede po yan. Aling Jinky, pa Dennis Sangko. Ayan, salamat Papa D. Jinky Lives Vlog, kasulit, okay lang po ako. Ikaw po kumusta? Sabi ni Ate Jinky Lives Vlog. Aling Jinky, musta po? Sabi ni Saldi Idjaw. Pwede ba kitang tawagin Kuya Jet? Parang di naman bagay Kuya Ray. Kuya Jet. Pwede naman Kuya Ray, anong tawag ko sa'yo? Pag kuya mo ako, anong tawag ko sa'yo? Tito. Pero, susi. Pare, baga. Pare na baga. Pare. Ay! Alam ko na ang tawag ko sa'yo, Kuya Ray, pare na. Kasi inaanak mo na si Kylie. Nandito na pala si dito ah. Nito, ang ninong malayo. Papa Larry TV, gusto mo i-prank si Hana. Nag-iisip nga ako ng prank kay Hana ulit eh. Yung hindi siya makakahalata. Saan na yun? Sa labas. Sabi na sa labas. Very good si Hana. Ako po, pa-jacket. Saglit lang Papa Larry TV dahil si Hana lang marunong mag-jacket. Kuya RD, sabi ni Jinky Live Vlog. Mega love shoutout Baby Jinky. Wow! Baby Jinky. Ang ganda. Ate namin pero baby. Baby. Baby Jinky. Ayan. Wala na. Hello po, Ma'am Ria.
ng ano ba to, UK, United Kingdom. Kuya Sandy Ijaw, shout out po, sabi ni Ate Jinky Lives Vlog. Sandy Ijaw, Manang Hana, shout out po. Yan. Pare pala tayo, parang Jeff. Magkumpare na tayo ngayon. Paring Ray. Parang ring. Mega love shoutout Jojo Hamito. Sabi ni Papa Dennis Sangko. Bihambo lang po mga idol. Napapagang jacket si Hana. Papalari TV. Madali yan. Prank. Paano natin ipaprank? Pero huwag mo sabihin mahalata. Ate Jinky, paano ba mag-jacket? Si Hana ang lakas kumain ng bayabas, muntikan pang nadulas sa pison. Sayang nga, hindi nadulas. Sakto pa naman dun sa putikan. Si Ate Shane po ay busy sa pagtitinda. Si Hana po ay hindi makapagtinda dahil masakit ang tuhod. Mayroon nakakalabas. Kalabas. Ayan, thank you po pala sa mga nagbigay, Papa D. Sino pa ngayon? Daddy Chef June. Sino pa yun? Kay Bro Leader B, tapos kay Lovely Official. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dahil yun nga po, napakalaking bagay po yung ibinigay nyo dahil yung total po ng ibinigay ninyo ay parang 1/4 na yan sa sinasahod ko sa YouTube. Yan Bro Orbit, wag mo na ako tawagin ng idol. Na lang, Jeff na lang o kaya Mandaragat na lang. Papalari TV, madali yan. Kuya Jojo, masarap po kasi ang bayabas ng Bicol. Yan, masarap talaga ang bayabas dito. Tawa ako kay Hana, nakainom pa ng tubig may sili. Grabe yung prank sa akin ni Hana. Hindi ko pati naanuhan talaga, doon ako hindi nakahalata. Tapos na akong uminom, hindi ko pa nahalata. Tapos yung reaction ng sili sa ganito ko sa labi ko. Late. Kaya saka pa uminit yung yung sa ganito ko lang naunit eh. Kasi yung nilagay niya sili pala, doon lang sa labi. Marami kita mga manay. Yan, sige po. 812, Kuya Saldi Ijaw. Salamat, Kuya Saldi. Ito naman mo siya maggalumbaba. Ayan, sa mga taga-Naga po dyan, pwede po kayong bumili dito ng pang-ulam ninyo o pwede po kayong kumain dito sa kantin ng aking kapatid. Dito lang po sa likod ng NICC. Makain ka? Ba't nagdala kang baso? Baka mang sili ka na naman dyan. Sili, iba naman, makaibang Shoutout mo sa mami mo. shout out sa mami ni Kyle, miss ka na ni Daddy. Diba ko yung dada? De? Tamis Nurse. Mega love shoutout Hana. Tamis Nurse. Ayan, ulit ko po, mag-iingat po tayo dahil yung panahon po natin ngayon dito sa Pilipinas ay umiinit, umuulan. Ayan, kaya karamihan po ngayon ay may sakit. Si Kyle nga po, itong anak ko kagagaling lang. Ako, masama din yung pakiramdam ko pero hindi ko inihiga dahil ayun, kapag humiga alam ko sa sarili ko na mas lalala yung sakit. Ngayon po, ang may sakit naman yung kapatid ko na isa. Kaya solo lang yung kapatid kong isa na nagluto dito. Ayan, mag-iingat din po kayo dyan sa mga nasa ibang bansa, mga OFW, mga US citizen dyan, mag-iingat po kayo.
Palagi. Oo nga at Jinky, nakakamiss kumain ng bayabas. Dami din sa amin noon sa GRS. Sa bundok din kasi kami. Ayan bro, Jojo Hamito, saan ka sa GRS pala? Yari sa atin. Basta bisita ka sa amin kapag ano ha, kapag umuwi ka. Shoutout mami ni Chinito. Ayan, shoutout po sa mami ni Chinito kung nasaan man yan si mami ni Chinito. Mega love shoutout Idol Japper Sniper, sabi ni Tommy Snacker. Tae Otot Mo TV. Hi. Hello po kay Tae Otot Mo TV. Keeping up with Mr. K. Kasangga Kalimbang Boys. Mega love shoutout Jinky Lives. Yan, sabi ni huwag ka naman halumaba dyan, Bunso. Napaka-negative naman ang paghalumaba mo. Negatibo. Kalimbang Boys. Mega love shoutout at Tommy Snackers. Ate Jinky, paano ba mag ano? Ito ko lang walis. Ate Jinky, paano ba mag jacket? Si Bro Orbit, iano natin ni jacket. Oo nga, magsapastan. Ano lang. Dali na. Walis na Bunso, dali. Masipag po ito si Kahit, magwawalis po ito. Ayun na, dali na. Dali na. Hindi ka nabibigyan ni Lungray ng ano. Pagbili ng bag. Pagbili ng bag. Wow, isa yun naman. Gusto tayo mga naman. Ayan, shoutout po sa mga kumakain dito sa Alpares. Mega love shoutout Mrs. K. Tawa ng tao sa Tae Otot Mo TV. Mrs. K, mega love shoutout po sa amin ni Ate Jinky Live Vlog. Jacket po. Kaya niyo po, tatrabahuin ko yung jacket na yan. Kailan ba po pasok si Kyle? Sa ano Kuya Ray? Sa August 22. Bali, uuwi na kami ng... Sa 16 na naman. Sa 16 pa kami uuwi kasi bukas birthday ni Paul. Hindi naman kami maghahanda. Bali, ang paghahanda namin yung ipamimigay niya kasi yung ihahanda niya, yan ulit ko ng kay Kuya Ray. Yung ihahanda niya, papamigay na lang namin bukas. Tapos magsasalo-salo na lang kami ng matitira. Keeping up with Mr. K. Kasangga, boys, Sir Dennis ang pupunta ka naman sa LS ko. Mamaya pa-entry ka sa GLS ko. Ayan. Boy sir, Dennis ang pupunta ka naman sa LS ko. Mamaya pa-entry ka sa GLS ko. Sabi ni Keeping Up with Mrs. K. Boys, pa-jacket po. Sabi ni Keeping Up with Mr. K. May gamit na ba si Chinito para sa school? Mamimili nga kami kay Ray ngayon. Mamaya nag-ano lang kami kasi tanghali dito. Pag biglang dami nung kakain, nakatulong si Mama. Tapos si Hana dito. Kaya mamaya-maya kami mamimili. Mga damit niya tapos ano ba bag. Kahapon sana kami mamimili. Kaso nga lang, ayun, may mga tamaan tao dito, may mga sakit kaya hindi nakalabas. Eh mamaya siguro mga Idol jacket. Bicol Live Vlog. Pagpunta ko pala sa Bicol Boracay na ako pupunta. Paano yun natin Jinky yung... Hindi ko kasi narinig yung sinabi mo kanina kasi may kausap ako ng tungkol dun sa kahoy para sa kubo. Hindi ko narinig yung sinasabi mo kay Hana. Ano yun, ba? Hahatid mo? Yan, wala na signal. Wala ang signal. Makawi ako October grad. Bisitahin kita sa inyo. Bibili ako ng kariyang ito sa inyo. Bibili kita. Kaya sige bro, Jojo Hamito. Siguro yung... Ayan Ate Jinky,
Ang problema lang, Tak-tak mo na yun. kapag nandito ka sa Ragay, ang hina ng signal. Wala. Ayan, pasensya na kayo, ang hina na po ng signal. Kung nga Kuya Ray, mahina na yung signal. Yan. Ayan si... Yan bro, Orbit Pump TV, trabahuhin ko yung jacket na yan kasi hindi namin hindi kami marunong yun eh. Sige po, Sir Orbit, salamat at good night po sa iyo. Sige, magpakulay pangdagdag sa pamilya niyo sa mga gamit ko hinito. Ayan, salamat kay Ray. Hindi ko idadaan sa YT. Ay, sige po. Sige, ay paring Ray pala. Salamat paring Ray. Magbibigay daw si paring Ray ng ba? Kahit anong network sa amin natin, Jinky, mahina talaga ang signal. Jinky, kala ko ba sa October na kauwi? Daya mo ha. Ayan, namihina na po ang signal. Baka po mag-out na po tayo kasi ayun. Ayan, salamat na kay Ninong Ray. Ninong Ray, salamat dun sa ibibigay mo na pambili ng gamit ko. Salamat po Ninong Rindo po sa binigay mo. Ang dala. Pambili ng... Yan na. Ayan na. Ulitin mo. Ha? Ninong, salamat po sa Ayan, malapit natin. Ayan, mag-out na rin po kami kasi sobrang hina na po ng signal. Maraming salamat po sa mga nanood at si Kyle po ay... Ninong Ray, salamat po sa Ay, huwag ka, ganyan naman ang... Ninong, salamat po. Ninong Ray, thanks po sa padala niyo pang bili ng gamit ko. Ayan, Daddy Chef John, sama ko na lang po si Hana. Salamat po. Ayan, maraming salamat po sa mga sumama sa aming live. At Thanks Ninong Ray, ganyan. ayan, bibilisan ko lang po pasalamat dahil nawawala na po yung signal marami sa mga nagbigay. Kuya Ray, Papa Dennis, at kanino po ba? Sa lahat pong nanood. Ayan, thank you. At nawawala na po yung signal. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo hanggang sa sunod ulit po na live. Bye-bye!